I-text mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books, they're everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the king. We can dance there, dance and Igwa pala ng mga tugang ki mga signs na ang sa imong neighbor, mga mabubuot, you know. May mga sinyalis mga tugang na dapat kitang hilingon. In the night, Kung ano sa imo da tabing neighbor, mabubuot. and don't stop. Ano sa imo tabi na ano nga ang Bicol kang neighbor? Happy song, Kapitbahay, di ba? lay Kataning. your hands and sing. May mga signs pala na dapat mong hilingon kung ano sa imong neighbor, mga mabubuot. Yan. ice cream. Aram mo kaya, importante na pag-ururunan tayo ningon niya na hapon yun. Tamay mga neighbor na di nagkakairintindihan. Igwa ki mga neighbor na di nagkakairintindihan. Sing a happy Iga po ki mga neighbor na nagiriwal. Iga po ki mga neighbor na nagkakasurundo. Kaya sabi nga ni baga, love thy neighbor as you love yourself. Dapat mong kamutan ang sa imong kataning siring sa pagkamuot mo mga tugang sa imong sadiri. Iyan minakontraman iyan yun duman sa tataramo na do not covet thy neighbor's wife. Dai mo ano nga ang Bicol kang covet? Dai mo pa, anong Bicol kang covet? Do not covet thy neighbor's wife. Dai mo pa gibuho na bata ang kataning mo. Dai mo pa gibuho na kabit ang neighbor mo. Ibig sabihin, kung kamo dyan sabi sa barangay mo, dai mo tabi pagibuho na kabit ang neighbor mo. Do not covet thy neighbor's wife. Naintindihan? Ha? Kada man nga pwede na love thy neighbor. Di namutan ko nga sa neighbor ko, pero may katumbok yan. Bako tabi literal. Ikaw tabi kay kakuan yan. Nan tataramon mga tugang, ang tataramon tabi, do not covet thy neighbor's wife. What if your neighbor covets you? That is another problem. And that is mga tugang violation of divine law and the natural law o human law, because hindi po pinapahintulutan ng sino mang may pananagutan na ay magkagusto pa rin sa iba kung ikaw ay hindi mahuhuli. Hello? Hello? Yeah. Hello? Yeah, good afternoon. Dahil pagkubit, dahil kapag nitir, dahil mo pagmitiran ang bako sa imo. Day mo pagmitiran ang bako sa imo. Nya paano bigo kung ipinasubli sa imo? Pagdahil ka. Ano ba? Paano kung ipinasubli sa imo? Kalikudan mo na sala. Ano? Kalikudan mo na sala. Tama ka, bigo. Ang gibo kan, tita likodan. Tama? Yeah. Ang gibo ka iyan, ang gibo ka dapat sa imong iwasan. Yeah. Ta pwede mo man sa nang iwasan. Day mo ginibo. Kaya nangyari ang siring na bagay, you have to evade.
Tama. Muna Para ninyo. day mangyari ang mga bagay na inaasahan mo, ngani na day kang problema sa ngapit na panahon. Nasabutan mo tabi, kapatid? Si, senyor. Yes! Yung baga, kung di mo iwasan, naman ka may problema. Correct. Diba? Ara mo ng gari yun na, pinadagos mo pa, na di man ka mo pwede, nasabutan. Tama, Adi- correct. Bako naka-enkwentro ka kay problema because di mo iniwasan ang mga bagay-bagay na dapat mong gibuhon and that is your fault. Amen. Amen. Diba? And, Pa, nakalaga si profession. Bago ka dapat announcer. ano? Dapat kang body. Latusunta ka dyan na. Magkaramig ako. Okay. Salamat. Diba? Kasi, there are things, mga tugang, na paminsan, dahil mo kaya, di ba, John? Kita bagang mga lalaki, mga babayi, there are things na, paminsan, gari, kaya mo man sana, nataday mo kinaya, nagpadara ka. Tama? Nagpadara ka sa mga bagay-bagay, kaya naging arog ka yan. Di ba? Nagpadara ka sa mga bagay-bagay, kaya nasala ka, and those mistakes, mga tugang, can be corrected immediately. Can be corrected as soon as possible if you realize that it is very, very, salangan ang word na very, if you realize that it is wrong. Tama tabi mga, nata kitang mga tugang na mga tao nagkakasala because we allowed ourselves to commit mistakes and we allow ourselves to commit sins. Tinutugutan niya to. Mga kapingki, ang sa tuyang sadiri na magibo ni kita ng kasala in aram ta. We all know that we committed a sin. The sin, mga tugang, that is forgivable kung ikatabi magbabalik sa mahal na Diyos. Nasabutan bang gusto kong sabihin? Nasabutan po. Nasabutan tabi Ate Marcia. Nasabutan tabi Ate Marcia. Ang mga magni-neighbor, mga tugang, nag-iriwan, nata, anong kausa? Nag-iringgitan. Tama? Nag-iringgitan. Pig-atuman ang kataning na dapat, dahil mo man dapat atuman. I-atum-atuman mo ang kataning mo. Bako mo man buhay, pipakiaraman mo. Dahil ka mo kan mag-iwal na duwa. Para minuli sa daragang banggi, may naghatod, chinismis mo na, ay, ngaya madi, uyan ba gayang neighbor ta? Tiga para hatod niya pagkabanggi diyang gisado ngayang kutsing niya na kulor pula. Sisa, ay, hindi ngaya. Sabi niya, so pulis da ngayon dyan sa. Sabi da ngayon, so announcer da ngayon dyan sa. Sabi da, so technician da ngayon na taga-pulang gidaan ngayon. Sabi da ngayon, so maestro da ngayon dyan sa kona. Sabi nga niya, so engineer da ngayon dyan, naghatod na yan. Natabay ta nag-conclude kita para pigatod. Nagiinit daw. Nata, kasi kitang mga neighbor, enjoy kita mga tugang na pakiaraman ang buhay kan may buhay. That is not our concern. It is their concern. Amen? Number 1, maaraman mo dakonan sa imong neighbor maray, kung siya magalang, buda maayos makiiba. Magalang, maayos makiiba. Nagsasabi ng good morning. If your neighbor says, good morning ma'am, good morning sir. Nagsasabi kipo at upo. Kahit simpleng bati lang databi, you will see, mga tugang, that your neighbor is good. Bako sinabastos o mayabang kapag nakakasalubong ka, iba? Paano kaya kitang mga tao? Ili nga, sisa dyan sa nagyanagong ng neighbor, takaiwal ta, nata, iatom-atoman taan may buhay kan may buhay. Para so, naguli kibanggi so agum na lalaki buyong, chinismis mo na para inom, tultul baga nagibugi-butang an.
Dapat mga tugang ang neighbor, maray na makiiba, nakikibahagi sa barangay o community events, tumutulong sa mga kapitbahay kung may kailangan, halimbawa, utang na loob, pangpaabot ng sulat, pagbuhat ng mabibigat. Helping each other, mga tugang, is the essence of good neighborhood. Nasabutan. Sabi ka Dexter Jr., pag-una ko si Father ang nagprograma ikapalan. Katayo piga sabi kung ano isendo ba ya. Kasi nagiriwal kita mga tugang ta, pakialamero kita sa neighbor ta. Di ba? Re, paano kung ang kapitbahay mo ang mga mahilig sa chismis, salo na kagawad o saro pa ini? Pagkakuro kagawad mo sa barangay, chismoso ka, maray doon nagtawagan sa barangay. Kitang mga neighbor, dapat nagtatarabangan ta, ilingon nindo. Sisay an Matabang Junior kung ika nagka-problema, alang nga sutugang mo na rayon, ang maakodir sa imo, so neighbor mo. Ang neighbor na maray, dapat dai po nang istorbo, hindi sila maingay o iniistorbo, nagsusunod sa tamang oras ng gabi, hindi sila nag-aaway o sumisigaw na narinig ng buong barangay. Neighborhood, mga tugang, must be friend. Ang neighbor, dapat databi magkaramigo. One, ang magne-neighbor, dapat ay nagchichirismisan, dahil nagrarautan, kundi nagyao ng iringgitan, mga tugang, sa satuyang kapwa. Diba? Yaw ng iringgitan, mga tugang sa satuyang kapwa. Diba? Dahil nagchichismis o nagrarautan, dahil nakikiaram sa buhay kan may buhay, dahil nagkakalat nin chismis o nanraraot nin ibang kapitbahay. See? Kaya kinawari, ang mga ni, umuli sana subabaying agong, nag-uli alas 10. Chinismis, Junior, siguro, nga agong, dali mo itong uli nga sukataning tano, mga pagkaburo babae ngayon, may agum na, naguli nga, alaunan maaga. Pigatod nga pick up nga yan na kuhan, pick up nga yan na color gray. Anong color, Noy? Anong color? Pagkaga, pigatod, Junior, pigatod nga yan, pick up nga yan na silver nga, utong nga yan. Nagul. Never tabi ang kapitbahay nag-ingid sa ano man na chismis. Nasabutan. Verda, ito to. Marunong rumispeto sa privacy. Magayunon baga, di? Magayuno na magrespeto sa privacy. Nagtatabang sa oras din pangangaipo. Nirerespeto ang batas asin mga alituntunin. Those are simple things. Mga tugang na mailing mo databi ng sa imong neighbor, mabuot, asin maray. Digdi sa barangay Mere, iyo an mga gibo, pagkaaga chismoso, pati kagawad, kasarabay, nailing muna. Ang kataning mi po digdi, daing utang na loob para siya sarabayon man. Grabe ang neighbor mo. Good morning. Paano yung mga kapitbahay na walang konsiderasyon na nag-video kay kahit gabi? O ito. Yaw nandigdi lingon mo ha? Yaw nandigdi. Ano yan? Good afternoon po. Ano yan? Yaw nandigdi. Yaw nandigdi alat ko na. Ay na nga nito. Yaw nandigdi alat ko na. May lang. Oh, hi, nalugod ito. Ito. Ano yan? Tumua. Ano nga nito. Yaw nandigdi. Nakasurat yan. Nasa kasurat yan. Ito. Tumutulong sa oras ng pangangailangan, nirespeto ang batas at alituntunin, may malasakit sa iba. Yan nga nito. So, nawara lugod. Ang privacy, o sa privacy tumalaog tabing pigasabi mo, hindi sila maingong misturbo, hindi chismoso o marunong rumispeto ng privacy. Hindi basta pumapasok sa bakuran o sumisilip sa bahay mo. Hindi nagtatanong ng mga personal na bagay kung hindi naman kayo close. Di ba?
tumutulong sa oras ng pangangailangan. Yung nga ni baga, dapat po mga tugang arog kayaan. Mga makusugon mag-videoke, dapat po tatao magrespeto sa privacy. Kung ang neighbor mo arog kaan, bako siyang maray na neighbor. Diba? Tama, nasabutan tabi. Bako siya, mga tugang marhay na neighbor, kung ang neighbor mo tabi arog kaan. So naghatod ngayon, madiklom ang tint na pick up. Lato sunta ka dyan, amigong Richard na. Pagaray, amigo. Pagaray nga ni, amigo, mga tirada mo naman, amigo. Araw kita, naramduman ko nga niya, naramduman ko ka ito, sabi ka ito ni late Ariel Aike, after the election, mapabarangay man o national ang midterm election, kinaagahan, iyo ang puon kanday pagtirinuhan, kan mga kapitbayo sa bilog na barangay. Iyo ba ang pigasabi ta? Depende sirhin kung nasa tuno so kanta ata na nga ni. Ata amigong child, pagbuyong na baga, dahil naman itultul na kanta. Di ba? Pagbuyong na, dahil naman po mga tugang itultul na kanta. Arog tabi kayan, ano gali ta, ng mga Pilipino. Magayon nun tabi reso sinabi mo, may gusto akong hapot sa imo, igwa akong nagustuhan na sarong lalaki, na paghuna ako sultero, ito palan balo siya, bulag sagom. Nagustuhan ko siya, tamabuoton siya, alagad, kan ako, kang kami ng duwa nagoron-horo, nagtuga siya na sa damay agom pero bulag. Nag-isip ako kung paano ito pwede daw na ipagpadagos mi pa ini. At hello? Hello? Sir, Yeah. Hello? pabayaan mo na yan. Oo. Sa mga maluyaw na. Bigo, May sana. nakapira ka? Nakapira ka mo yan? Kung ma-discoter, gabos yan, puro matali. Oh, nakapira ka mo yan na ikot? Nakapira? Manta. Okay. Sige, Bigo. Salamat. Diba? Ay, nako. Yan. Tama ka dyan, Migo, kung paano kita mabuhay kiligal, buda tultol. Tama? Yeah. Yung arayutan, uraman. Relax. Okay na. Bye-bye. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kunday magbabago. Tanganing magmangatay, kay puan po nasabayan ng protection Liverade. Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa load asin protection kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade, sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Pero daw na pag-inom kang Liverade, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay, nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man o wala, may hilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Good afternoon po, Hen. Ako po si Mika. Sandali lang ha. Tapasiram-siramon ta daw ini. Amali lang. Sir Henry, share ko lang tabi di Juan 8:44. Kayo'y inyong amang Diablo at mga nasa inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya isang mamamatay tao buhat pa ng una at hindi nananatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pag nagsasalita siya ng kasinungalingan ay nagsalita siya ng ganang kaniya sapagkat siya ay isang sinungaling at ama nito. Ayo baga buryongo na kinaangkanta mga tanging alay ibad ay yumananggad. Adi, totoo pan pigdatara mo. Uni dangugan nindo ini na sa kuyang ibabasahon sa endo. Love story sa Pinky on my baby. Sara, mare Sara digde. Sara, paligid daw si Sara noy. Paligid Sara, paligid mo Sara ta inang kwan. Inang sunada ko ngunya nakaorong ngunya na po. Sara mare digde ti Sara. Dagugon mo ini. Dumi ka. Garapin mi naka foundation si Sara.
Dagugan ni Shara na text na dagugan mo inita, gara makakatabang ka ini. Kasalume. Siya ko ining aki mong inio. Ha? Kamali siya ko ini kay Shara. Ano? Si isang ang mga ulok ni Shara ngunyan, mga mga ulok niya, mga makadudahon. Tukawi diyan, ate siya. Dagugan mo ini. Good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon. Kumusta? Okay lang po. Ayos ka lang. Daling mang, mani pa na itong kwan mo, face powder mo di. Oo. Nakapapugi di. Skin tone. Skin tone. Saan ka nakabagal ka ito? Regalo ito sa ko ni Sir Bert. Thank you, Sir Bert. Mamay, paparigalo man daw ako. Iyo din, paparigalo man Mag-birthday daw. ka man daw po. Ah? Mag-birthday ka man daw. Ito ba yung birthday mo? Kang birthday ko, tutigtaos ako. Bigyan ki birthday mo? Kang birthday mo? Aloy ng birthday mo? Iyo, ano? Sige, bakalanta kang Mac. Ay, Alam mo sa Mac? Mac. Di mo alam ang Mac? Macdo. Dagon mo na. Good afternoon po, Henry. Ako po si Mikey. Mikey. Ako po si Mikey. Gustong-gusto ko po ang aking kaklase dahil nagkakasundo kami sa lahat ng gusto namin. Napakasaya ko habang kaming dalawa ay nag-uusap. Siya po ay isang matalino. Pero isa lang ang napansin ko sa kanya. Parang gusto niya ako. Kaya lang hindi ko rin masabi kung gusto ko siya. Isang araw, pumunta kami ng sige, pwede man. Isang araw pumunta kami ng SM, nanood kami ng sine. Ano daw ang hiniling kay niyo? Baka nito, sa pelikula ba ni Presidente? Quezon, baka roga, Conjuring. Nanood kami ng sine sa SM. Habang papasok kami sa sinihan, ay nakaakbay ako sa kanya, hindi man niyang Habang papasok kami sa sinan, ay nakaakbay ako sa kanya at hindi man lang inalis ang aking kamay. Hanggang sa umupo kami at nanood ng sine sa isang lugar. Kaya lang, nagkamali kami ng upuan kasi may number. May number, nagkaiba kami ng upuan. Ay, sayang man. Nagkaiba kami ng upuan. Pero nang matapos yung pelikula, lumabas din kami at halos mag-inakbayan ko din siya kasi madilim. Ano bang ibig sabihin noon? Alat ko na, di mo ko pag-ibo na manghula, Noy. Ano bang ibig sabihin noon? Kami ba kayang dalawa o pwede kaya kami? Kasi hindi man lang siya nagreklamo o sinabi at hindi naman pa ako nagtanong hanggang sa makauwi kami. Nagmotor kami at inihatid ko siya sa kanyang bahay at wala kaming napag-usapan ni anuman. Pwede bang tulungan mo po kami, pwede bang tulungan mo niyo kami tungkol sa bagay na ito? Sitwasyon. Lalaki yan. Ano, bibi na nagpadala. Ang hiling ko, ang Mikey, lalaki. Opo. Ang babae, usually nagdaan niya magsini. Okay. Di, nasabutan mo senaryo? Sige daw. Ano nangyari? Baka may pag-asa ka, tigpabayaan ka lang mag-akbay. Kung abo ito, aliun ka to sa kamot mo. Or, Baka, pero ako ba mag-interpret? Kung ako ang kaiba niya itong babae, da ko ma-interpret. Or baka sanay din siya na Tamay may mga girl na ganon. alam kayan. Ako, ukaring iba na ko niya, di ko na kaya mag-discarte ko niya, iba na ko niya. Ang style ko sa gurang. Yes. Oo. Katubaga, VP, dahil man mga siring-siring ka na, dahil hanggat dahil mo Ay, naging boyfriend. Ay, ito. Yes. Maski ang pagkakapot kikamot, mapagalon. At nakapot ng kanang kamot ko, si Mrs. ang natandaan ko. Di ba? Araw kayo ni. Mikey, ano opinion mo muna? Baka sanay lang siya na ganon, di ba? Sanay man siyang may kaakbay,
may ka-holding hands, pero barkada man lang palan. Or pwede man, Uday niya sinabi ka mag-friends sila. kaya, or pwede man, tiga payagan niya, baka gusto ka man. Yung pina-assume. Pero ngunya na panahon, anong uso mo niyan? Pwede mag-urak ba maski bako ka mo? Anday ko aram na ang trend ko niyan, ta. Di naman ako nagkikiibang ngunyan sa mga may edad ngunyan, sa mga ngunyan na teenager. Di ko pwede mag-urak ba o maski bako ka mo? Uso ngunyan? Ang na-observe ko, VPEU, gari Pwede? iba na ngunyan, sarungbulan mo sa nangani, o kamo na, Talaga? sarungbulan lang ligawan. One month sana? Oo. Talaga? Kamo na tulos. Talaga? Arog pa lang ka ngunyan? Yes. Sige daw. 1 month. 1 month lang. 1 month arog ka ini. Sige. May posibilidad man ang ganda. Baka type man siya. Posibilidad ini Mikey, bako ini totoo, posibilidad. Arog ka ini. Di ka mag-interpret kang pakikitungo sa imo kang girl na yan. Ang gibuhon mo, isang ngimot mo. Anong gusto mo? Isang ngimot? Yes. Sabihin mo, hindi pwede, na basta ka sa namatoong, tataramon mo dapat. Tama? Yes. Na aram ang danger ka ang kung nag-assume ka, baka masapa ka, Or baka makulugan ka lang. baka maparian ka kaya, di ba? Nagpakbay sa imo, taba ka madiklom. Pwede. Baka tiga-isip niya, ano mo lang, Alalayan ta. assist. Oo. Ang akbay kaya baga, tara mo daw noy kung anong klaseng akbay, ta-interpretaron ta, tarong kay ni. Ang akbay, so di ba? So nakasablay ang kamot, Yes. digdi sa baga, so kamot mo, balyo sa ibong, naggari maabot mo na. Nasabutan mo? Gari ay, itong akbay, ito ang may closeness ka mo, itong akbay. Pero gamang kay akbay, nagari, papayagan ka, nakadotso na dyan sa baga, parang close, girlfriend baga. Di ba may araw ka yan? Ako, VP, abo kong tigak ba yan? Saan ang gusto mo? Holding hands. Abo kong tigak ba yan? Gari tiga-isip ko, tropa-tropa lang kita. Abo kong tigak ba yan? Para Katropa? sa babae. Magtropa lang kita. Junior? May punto mo siya. Hindi ako pabor sa akbay. Gusto mo holding hands? Holding hands. Ako nagalakaw, ito baga. Okay, mahilig ako magkaputig di. So, magkataning kita, mahilig ka magpatong ang gamot ko dito sa baga. Pero habang naglalakaw, tapos nakaakbay sa imo. Iyo, ano? Pero ibahon man baga. Oo. Ang gusto mo, holding hands pala? Natamata gusto mong holding hands? Siyempre, feeling ko, proud ka. Nakaibanan mo siya. Mas para kakaproud ang akbay, nakaakbay ka? Para sa kuya. Iba man sa imo, ano? Oo. Araw kayo ni Mikey, itry mo daw nakaputan ang kamot niya, maglakaw ka mong luwa. Adi? Baka, pag hinali, ibig sabihin, Baka pag binuhian, alam ba nga, naglakaw ka mo, adi, try mong kaputan ang kamot niya, gayon, ano? Pero pag gari binuhian, di pag, garo sa day labot, saan pa pag, so gari ba sisabit sana, adi? Tamin yung pag day siya kuminapot, adi ka, buhian mo, ta problema yan, oy, di ba? Araw na lang kaya. Ngunyan, ang advice ko sa mo, magtaram ka. Day pwedeng urukudan. yes, total lalaki man siya, di ba? Aputon mo, aday magtaram ka. Anong pwedeng itaram? Halimbawa pa, anong pagtaram? Idiretso niya na. Kami kaya ito kang panahon. Grabing unang mga flowering boards, Junior, aday. Di ba, John? Grabing flowering mo, susuratan mo, paki-stationary, flowering, halabaho ng pagtataram. May love letter pa. Mapagaro ng pagtataram kang panahon. Pwedeng marakakang ka, pwedeng madiskuido ka tulos. Kaya pwede mong isurat. Ngunyan, garo ti-text gayon. Pwede. Tapos, kikauron, ano ka ng pagtaram mo niya? Anong pagtaram mo niya na panahon? Halimbawa? Garo sa text naman sana, VP. Paano ka tinaraman? Ako, personal. De, Medyo dahil pauso so ano ka taraman mo, Noy. Mag-date ka mong duwa. Taraman mo. Aram personal. na di kong nata. Aram na di kong nata kay riba. Gusto ta ka kay riba. Or, itiretso niya na. Introhan mo. Di pagtuko rin, kumang ka mo sa restaurant, dumang ka mo sa
Pepperland. Mm. Sa Proxy. Pero mahalan man lang sa estudyante. Damang ka mo sa Oriental. Oh. Pagtuko ka, magkampang ka mong duwa. So, Edge, baga kanto ka once? Edge? Kanto ka. Tapos, taraman mo, ininantig, ang mabayaran tadi, 5,500. May tataram nantig ako sa imo. Inantig, kun mo ya ka, ako nabo, kamadumana ako. Ikan ikan mabayan kay ni. Magkano ikan mabayan kay na kung tumara makang habo ka ikan mabayan kay ni. Di ba? Maiyo na sana ito. Bayo na sa nayo mo. Pag ibayo yan, pag luwas sa pintuan, break na kabuno tulos. Di ba? O, pero mas maray na pigtatara. Pero pwede man madala sa aksyon. Di ka na mo na magparano. Oo. Yung magparasibot. Aputan mo kung pwede ka manligaw, di ba? Nadaraan sa luway-luway. Opo. Nagkataram ang mga lalaki mo niyan. Pwede ako manligaw sa'yo, araw ka? Minsan day man natutorpe baga baby. Yung manangan, ano? Yung manangan. Pero nagkataram mo niya ng mga teenager na nga. Pwede nga yung, ano ini, magkuhan sa imo, araw ka? Tigapot ko sutugang kong lalaki. Ano da? Sabi niya, tichat niya lang daang, kumain ka na ba? Tapos di ba 1 month, may jowa na siya. Nailing, talaga? Araw Makaskaso na. Okay. Di, araw pa lang kan ang, ano yan, ang sit. Kaya, Noy, di ka mag-assume, Noy. Di ka Noy mag-assume, dapat gibon mo. Yes. Action speaks louder than word. Nareparo mo baga? Ika nareparo mo? May nagkakagusto sa imo? Nisay. Nareparo mo? Dai. Kung may gusto mo, kung may type? Day man. Di maluya ang pagreparo. Maluya. Maluya, di mareparo. Mga siring kan kapag may committed ka na, di ka na nagpaparariparo. Para langan sa mga single. Iyo adi. Di ka magtiwala ka. Ayun na. O yan tabi ang advice mi ni Shara. Kung karon manoy, ay magpara turuturpihan. Pero mo yan ang pangano, dahil naman yan kay po ng mga arugan, dapat marayan sa imong pakiorbo. Huwag pwede kang maray na ugali. Yes. Iyo. O sige, anong oras sa tabi, Ate Shara? Ang oras na po, alas 3:41. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at
dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite in a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gari kakalintura, kung nata daw. Mawala kung ata mo niyan. Gari gusto ko mag-inom ki matubig na nagkakana. Good afternoon po, Ray. Day ko lamang nahiling ang kahuron mo, gari magayonon. Ay! Asaradyo po kaya, di mo talaga mahiling. Si, kung baga po ito, si, ano yan? Si Ate Shara. Sabi ni Migong Richard, mali po talaga sirhin sa sinihan at ayun na nga. Baka mas maray man talaga na. Yung man nga dali. O anyway, arong na talaga. Sige, mga tugang ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, para po salud asin proteksyon kang atay. Yan po may Silimarin, nahali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Pero na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang yan nakapugol sa paghubag. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sige, Jen, may forward ako sa imo, Jen. I-double check mo tabi kung totoo ini. Ay, nay ko po, naka-forward kay duwang Jen kaya nagkasuludan sa kuwang kudigdi, sa kuyang cellphone. Jenny. Yan. Then, paki-double check mo tabi. Nabasa ko palang Jen, so title, pero hindi ko aram sa content kung ano. Paki-double check mo, ha, tabi. Fact check mo kung ano yan. Hi, Kwan. Hi.
Basta, i-text ba ko na sa ninyo? Dipisil na ba? Okay na. Alright. O sige po, di ano na, mga tugang 7 minutos bago mag-abot ang alas 4 ng hapon. Dito pa kita sa mga health tips para po sa karahayan lamang kan sa tuyang buhay, mga tugang pag-urunan tado ang pagkaon tabi nin, the benefits of touch. Yan. Ano da ang mga, pero bago yan, ano daw mga tugang ang benefits kang paghapros nin tinanom? Importante pala niyan ano? Benefits of, madali lang ha? Benefits. Madali lang. Benefits of touching grass. Iga pa lang kimarin na benefits yan, ano eh? Benefits of touching grass or touching tree. O sa tree na lang kita, sabi. Sabi digdi, igod ang mga tugang therapeutic effect ang pagkupo nin kahoy. Igod ang mga tugang therapeutic effect ang pagkupo nin kahoy. The benefits of hugging trees dahilan mga tugang tana-embrace mo da tabi ang nature. Susog mga tugang sa ancient wisdom of tree hugging, ang pagkupo danin kahoy, mga tugang sa Japan, saro tabing kultura, nin indigenous communities, as in ancient tradition, na yun may recognize nin spiritual healing qualities nin buhay nin tao, as in nakakatabang para po mga tugang mas talo kang maging physically fit. Ano daan siyensya sa likodan dyan kang pagkupo nin kahoy? Pero aram mo, mas kaya nga ang pag-hug igwa po nin. Pero once you hug a tree, sabi digdi, ang science da tabi sa likodan ka ini, iyong mga tugang ang nakakapagpapakusog nin immune system. Trees release phytoncides, sarong natural compound na minaprotehir sa helang. When we hug a tree or breathe in a forest air, we observe this which have been shown to enhance our immune system function. Galing mo na, kaya ako talaga, sa totoo lang, ako daw, nature lover daw ako. Maski nagpasiring kami duman sa US, sa Amerika, sabi ni sister-in-law, saan mga yari gusto magduman? Hinatod ako ni sister-in-law duman sa Yosemite Forest. Duman sa Dakula, may wasuno na natural park, kadarakula kang makaugmahon. Ang nakaka-improve da tabi nin mo. Kaya baga ako talaga gustong ko sa bulod. Buda, kung ako gusto ko magkuan junior, maglakaw-lakaw, gusto ko magdrodit sa bulod ako. Kupo ko holdingas ka mo sa pon kan manyog. Tas sabi, improve mood. Napag-araman po na, sa pag-aadal mga tugang na spending time with trees and engaging in forest therapy can significantly improve mood and reduce symptoms of depression and anxiety. Magiging relax ka na ang mga tugang kung ngayon may problema ka sa buhay, di ka magpaparadian-diyan sa kuha, di ka magpaparadian-diyan mga tugang sa mga konsen na mga magayunon. Diba? Dumang ka na tabi sa pagkupo nin kahoy. Uyog-uyogon mo yan. Hugging trees. Ano pa? Ang pagkupo danin kahoy nakaka-lower nin blood pressure. Magayunon pala. Adi, high blood pressure is a major health concern. But a regular tree hugging may help. Ang regular mga tugang na pagkupo nin kahoy makakatabang. Ano, Jenny? Double check mo na ni. Totoo, nag-resign man ang God. At talaga, sige daw, bala ka na kaya. Bala ka na kaya. Bala ka na kaya. Oh, may flash news kita. Sige, mamaya na siguro. Talas 4 na sa programa ni Pio.
May flash news kita eh. Tungkol, abangan nito tungkol tabi kay Congressman Saldico. Tama. Nagkwan eh. Confirm naman dyan ano, totoo tabi, totoo Si Congressman Saldico mga tugang nag-resign bilang kongresista tabi kan, ako Bicol, siguro may inanodo ang kuwang kaang may piling salida. Abangan natin sa masunod na mga programa. Lower blood pressure tabi ta nakakarahay da tabi mga tugang iyan sa satuyang salod. Yan. Kaya mas maray man tabi mga tugang nakita da tabi nagkataga kupo nin kahoy. Dalo diyan baga sa mga kon baga sa mga buludon na mga lugar. Mga tugang magayon tabi na we kita da tabi mga tugang we embrace kay puhan na magtaga kupo kita nin kahoy susog mga tugang sa tuyang naturalesa. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. Basta lalo ngayang magayonon ang sa imong pakataram, punday mo sasabiyon. Ito mo ng pagkabikol tadi. All day long. Salamat kan sa pagantabay. Abangan nyo ang mga breaking news na yan tungkol tabi kay Congressman Saldico. Siguro ba sa programa ni Pio ta? Maluwas po ang mga estudyang ng napaghapon. Salamat kan sa pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Ito pang lalaking hindi inuumaga. Thank you po. Maray na po. Piolo Pascual po, sa ubo at hika.